go mga amiga, it's been a long time. Wala ko naka-vlog kaya na-busy ko sa work. So, mare man akong iya bro, mga alas 12 siguro kay out siyang mga alauna. Wala ko inauna hinaan. Bitaw, kinanganaan. Ako siyang i-prank. Sabi niya na to si prank kung totoo ba. Kiburito lagi kay ko totoo. So, atong yandam, atong kamera, mangita ko asan nila ko butang. Kini-chat man siya, out na daw sa siyang work. So, ato siya trippingan. Ato siya i-prank. So, yun yung prank, no? Huwag ka na ko siya. Ako'y lain. Or bayot ko. Saan man? Basta, ako siya i-prank. Andam lang. Igabot mo. May chorus ka mo. So, mga amiga. Ako siya i-prank. See you in the next clip. Prank time. Let's go! Sa go! Pigo mga amiga, kanduman na daw siya. Nya ato na damon da ng camera kay para kinang di ta maratol ba. Kinang maratol ta di na masakto, ma-perfect nga. Ang murag true tanaw ba, ba? Ina daghan ka perfectionist di ha. Actually, what the heck? Balag magkuan mo basta mustorya ko nga first time na ako mag-prank. First time na ako mag-prank, so siya kung dili man gay siya mas-successful. Pero bahala ni. YOLO. Bahala ko sa kadat nga ni. Ang importante ang mahalaga. So, let's go. Ako na yanda mag-camera. Let's go. What the heck? Ang patulog ko. Ikaw na ba natulog? Kuwan dito, bakit? Hindi naman to. Siya sa yung suot. Naglungat po ka na? Ha? Ha?
ako. Ano mo yung sugal nito? Huwag pa nung magluto, pero nanay gilata. Nangbutan mo ito po. Asa mo lang po ang sisi? No? Masa yun? Lagi. Bulag ka ba? Hindi? Ano ba? Ikaw yung tutundaan ko iba. Ang saan? Oh, mana na? Atay! Dami! Kapi mo. Ito ka. Ano ba yun? Chay-chay. Kinsa na? Sa office. Kinsa na? Bigyan pang fishmate ko. Eh, pang-tipid. Ang sa may nga? Michelle. Pilido. Ano kayo lasang apelido? Ang Basta pilido. Michelle. Michelle. Michelle Fer. Basta kauban ako sa trabaho. Ano posible o kada sa pilido? Hala! Chachar gani! Oh, di ba ko sa pilido? Sa apelido ni Michelle. Sa Michelle. Hindi nga ba, nabaguhan ka na ko. Oo. Ano na ko? Ano na ko, nabaguhan ka? Oh, tinood mo. Ano siya nabaguhan? Iko. Ako gani. Tama, ino ka. Okay. Kapoy ka ayo. Bigdan ako. Buwan ka ba eh? Oh, sige. Kaya magkunin, makonsensya mo ko. Ano konsensya mo ka? Ngayon, kanang mga alas, kanang duty me. Karon wala na sa router. Namo ko sa pikas ng office. Karong hindi. Mga alas 3, kaya muli mo na uban kami rin daw mobil. Iya ko kabalo mo sa pikas. Dapat mo. Dapat mo. Ha? Dapat mo. Hindi, tapat. Naro yung table doon niya ako, ang dos pikas. Mag-abot na mo. Magkita na mo. Permit. Manindot kayo. Na-checks mo. Bapa. Wala pa ko. Na-mention ba yan? Wala lang. Katilaw day ka. Wala, kapit na. Hindi, makonsensya lang yun ko. Ano konsensya mo ka? Binuwatan ni mo niya. Konsensya ka. Oo, gani, ginamit ko yung uyab niya. 4 years ta. Kapit. Okay, gibuhat naman na ni mo. Unsa man? Kung saan ba mo ko gibuhat? Ah, wala pa di. Wala pa ko gibuhat, pero ganahan ko. O ganahan ka niya. Chicks lang ko. Hindi mo ko kayo, 4 years na ba? Magbuhat ko din mo. Mas na, 5 ako tingnan. Oo niya. Hindi mo. Okay. Jadi. Ito. Oh, istorya tarong. Di, sayang sa 4 years, pero sagot ka. Move mo ito eh. Sige. Oh, ikaw rin bitaw nagsaya. Hindi masik. Ang buti. Libog sa pa. Ako may sacrifice ang 4 years. Or hindi mo good. Basta eh. Bugi na lang ko eh. Oh, Ako ni kung nasa ulit na storya. Siya na ikaw ang laki ako eh. oh ikaw dahil ko. Di mo good mapugnan siya, pero di mo good mapugnan ana gani nga word. Lang may kayo. Ya. Mapahon san. Gwapa mo. Kagwapa man ka. Ano yung kay piste nga batasan mo sa tayo. Kaya so kailan niya, mas labaw pa naman, pero at least ba, kasi naglayo. Ano? Tabi? Sige, go. Hmm? Mm.
Sugot ka? Oo. Tarong kapag kabubuang di ka din. Pwede ka nigugman ko din. Nang bahiman ka. Wala pa gani. Hapit na. Magpaybarag ko ni mo. Hapit na gani. Magpagbuwag lang ko ni daan. Kaya para dili siya bati paminawan ba at least napaybaw ko ni mo nga naibog ko niya. Oo. Niya. So naka-interest niya ba? Pero sa ko kay bawag na ba siya iya. Ano nga mo Basin ba? day. Pero basin day. Ano Bisa mo? mo siya iyo. Kuya, ako na lang dito kay Bowie. Sige. Oo. Grabe. Oo. Oo. Sugot ka? Oo. Anong sugot man ka? Ano, di mo ako masagot nga. Ikaw may nangitag paagi. Asa mo sugot di ka na magbuwag na. Oo. Sure ka? Oo. Sure ba? Oo. Pag magbuwag eh. Sugot sig lagi. Oo. Uy. Sugot di ka. Oo. Sugot di ka na magpagbuwag doon. Oo. Ano, di mo ako masagot. Na what if di ko Wala ko reason nga mo hold back. ano man? Kung di na ka, o di ayaw. Na what if wala ko nagka gusto niya niya. Balik ko na masugot ka. What if? Na way na tabo na mo. What if? O, what if? Wala na ito ba? O, wala. Tatanag istoryahan nito. Actually wala palagi na tabo na ako lagi. Oo, nga nga nung naging ano mo ka. Ganahan lang kung mag-ibaw ka. Nga? Nga ako na ibigyan sa office. Hindi na kung basikat Asa na kay plano? na. Oh. Pero ako kay baw masugot sa nako. Ah, sa option. Ano ba option? Ano mo Okay, ba yung ano? mga kung option nga? Pwede nang tikabuyan diretso. Masugot ulit ka. Oo. Natay. Ang sugot mo kay nana, hindi ka na malaw. Sugot ka. Hindi man sa ingon nga di love. Nya. Di ko nung love eh. Di mo ko naman pugnan. Ayaw. Di ko naman nga. Ang sa'yo na yan. Wala. Dili lagi kumukubong. Hindi man ka mapugong. Ano mo kubong ako nga? Ikaw may nangitag paagi. Ang sa may pagi. Nga ingan eh. Nga. Ingon pa ni mo nga naa kay plano. Oo. Nga gano'n. Hindi ko naman pugnan nga. Mawagtang na. Pero gusto kong ibuhat ni mo. Nga nang pugnan lagi di ka nga ikaw man mismo ganahan. Hindi ka naman pugnan. Di gyud. Hindi pagbuwag. Di ka na. Oo. Ha? Oo. Huwag mo hayay. Oo. Pagbuwag. Di ka. Oo. Yan, nag-isay mo ka. Lipay, raday ka nga magbuwag ta. Dili man. Atay mo, bebe. Hi. It's a prank! It's a prank! It's a prank! Woo! Medyo success. Okay. Ay, lang. Woohoo! It's a prank! Nagilang! Nagilang! Ayaw po. Ano sabi? Nag-record sa prank, babe. Babe! It's a prank! Amigo, mahamig ka. Pero successful man siguro. Ugoy. Makikita mo drama ko, makikita mo acting mo. Napay panananas mata mo. Sige na pag-usay. Babe, kung sa'yo mo kastarya, babe, sa akong prank, babe. Pwede na permiyon, babe. Pwede na permiyon. Oh, ilog sa'yo. Ayaw po. Ano ilog mo ka? Babe.
Baby. Paminaw sa. Love ko nimo. Di. Ano man? Ah? Love ko nimo. Di. Ano mo sukot ka? Nagbuhan na din. Babe, makapusakot ka nga pagbuwag ko nimo. Oh. Hindi ka mapugong. Di. Hindi man. Ha? Hindi kang pugong. Jadi ka naman love. Ay, matay. So, successful ba ta guys? Successful ta, mga amigo. Mga amigo, successful ta. So, dogonon ta. One is for the man. Guys, successful na tong prank. Diba, babe? Successful? Tawag ka. Pero tinood to. Joke lang ito, babe. Prank ito, prank. It's a prank number one. Prank number one. And a pelvic ka. Haha, dito ka. Lumado ito guys. Successful ta. Ayaw kalimot pag-like, ting, comment, ting, share, and subscribe. Ayaw kalimot pag-click sa bell button para sa another prank. Ano niya? First prank, success. There we go. Let's go for the second one. Kita magsaba ka na sa secret. Peace out guys. Salamat.